Gagambino! Resorts World Manila, Attack El Paraiso. Tigre na pulahin versus pula-pulahin. Okay. Mahaba versus makapal. Laban ha. Pula-pulahin. Larga. Isa shout out mo, pre. Shout out. Shout out kay sino? Play support, Gagambino.ph. Pangmalakasan. Asa ba? Asa ba? Balik nga kasi. Video. Shout out pa Idol. Shout out kay Jopre de la Madaot pa. Idol, isa Sama mo ko dyan. pre. Leyog ta pre. Dam lang ta pre. Idol. Dam. Dam kay video na nagtarong ni. Video na nagtarong ni pre. Hello mga guys. Sa Sydney, Australia. Sa Sydney, Australia. Tapat sang Palaisdaan. Tama na tayo. Sa Ismail sukal. Dam. Welcome to my vlog. Pulahin versus pula-pulahin. Okay. Mahaba versus makapal. Laban ha. Pula-pulahin. Larga. Mahaba ang stick. We acknowledge the presence of shout out to our vlogger from Takoro. Shout out to si Gray dyan. Gagambino. Sama mo ko dyan, Idol. Ito yung nagkakasikat na nagkabento. Idol, laban. Boss, anong masasabi mo, bossing? Boss! Bossing, Idol, anong shoutout mo, Idol? Ito mga idol at champion sa derby. Shout out lang orang. Shoutout mo, pre. Shout out. Shoutout kay sino? Play support, Gagambino.ph. Pangmalakasan. Anak ni Kaji, Last nandito na. fight. Anak ni Kaji, nandito na. Batang may laban. Super G ng Japan. Super G ng Japan. Puwer. Pwede sa puti, pwede sa pula. Pula, puti. Sila. Ang mawalang yapon. Larga. Boss, Idol, shoutout, Idol. Kung sa Tabi. may red for white. Sama sabi mo ta. Kung tangala kami sang buhit red for white. Pero mo na may isa kaya mo. Padre ba? Ang dabang ko. Lawat ator. Wow, derby So, wala lawat ator. Oy. Saan ka punta? Tuloy mo, boom. Tangin na. Inatrasahan niya ba yun? To the moon. Derby size. Basta siya kabot mo. Pick versus. Tor mabangakakabot mo punta niya. Patay pero sabay. Puta daw magkuhan na. Untat ka na, boss? Oh, nontak na tayo. Sakwa nga siya kapildi. Hindi ka kamalos mo, eh. Puta! Hindi mo na mugos. Lang na. Manok ka naman, boss. Sa manok ka naman. Ay, ko. Sa takalapos. Dalawa gyapon, no? Sa takalapos. Idol, sino shoutout mo, Idol? Isa kalapos. Sa Kalapos? Shout out sa kabit niya. Gago. Di mo nga na, kaya basi ang misis katanaw. Baka naman yung message ka, basta hindi lang mo 5. Shout out na kay Bade. Talo na tayo. Huwag kang ambak. Pudi mag. Bang! Gulot ka mga baltak, sulong mga Ditisi ka, Atak mga baltak, uyo ka na. Oy, Isa, Idol! Isa! Masa ini station? Puntos na isa. Tayo na sa City na. Pakagaling na referee. Number 1 na referee sa Mindanao. Number 1 yan ang sa Mindanao. Red India na may isa ng itsura. Ay, na durian farm na. Gato, bakit lang siya. Nagsalo, ano isang durian sa Davao dati. Gago. Karon, nagko imi na sa
Kaya hindi na mapusan ang itsura niya. Mang. Oh, isa na kanapos para sa daog. Isa na lang. Isa na lang na kanapos para sa daog. Amo ni sa sigaw pre nila no sa Isa na lang na kanapos para sa daog. Isa kanapos. Idol, matanda naman yan. Yarnis. Matanda na yan. Idol, bigyan mo sa akin. Na dati, po niya si Nonoy P. Kadanser. Galing ka ng Japan sa Nonoy P. Nagpuntat sila. Pagtumbling Nonoy P sa fifth floor. Pagod pa Nonoy P, napiyang. Amo na yan po niya sa isang street ball fighter. Gago ka lang dyan pong dagol. Comeback na sa building. Mang, lapay na lang, Mang. Oh. Tin. Lapay na lang unta, Mang. Pilitan pa. Oy! Dog! Pilde! Hindi man si... Boss, Idol, anong masasabi mo, Idol? Salamat, panalo. Salamat, panalo ang gagamba ko. Kachamba sa titik.